Hello guys, good morning. Welcome to another tutorial about HTML and CSS. This is the song activity that we had last time, and these are the instructions. You must create two web pages that each have one song lyrics. Note, it should be different para makita nyo yung effect. And then each of the song have different parts such as verse, refrain, chorus, bridge that will be manipulated by one CSS file. So let's start, and please like our sponsor, MJ Assorted Chocolates. We bring affordable imported chocolates to everyone. So thank you very much for your support. So let's start. So first thing is to code the shell code. Yun yung unang, by default doon nagsisimula ang HTML. So HTML, and then close nyo na yung HTML. Pagka nag-open kayo sa mga codes nyo, make sure na meron kasunod niya agad yung close. And for example, yung open tag ng HTML and then close tag ng HTML, and then enter ka na lang dyan. Kasunod nan is yung head. So as I mentioned on the previous video, HTML is not case sensitive, so you can use small letters or big letters. It's up to you. It's your choice. Then title, close tag yan. Then below the head is the body tag, body. Then at the bottom of that is the close body tag. Okay, so we're going to name this as page 1 .html. Going to find the correct place para saan ilalagay yan. Lagay natin sa tutorials. Okay, nasa correct file na pala tayo. Correct all files. Make sure na nilagyan nyo ng .html para ma-determine ng computer na HTML file siya, and save. So as stated on the instruction, kailangan natin ng song lyrics. One song lyric. I'm no longer going to type it kasi it will take time kung itatype ko lahat yan. So I already searched it earlier, and then I'm going to paste it on the body. So here it is. I've chosen the Bakit Ngayon Ka Lang o PM by Oggy Alcacid as one of the song lyrics. And then let's go save it. Sandali. Copy muna natin to. Tapos kasi two web pages, 'di ba? So para hindi ko na i-type mamaya. Two web pages. So balik natin si Oggy Alcacid. Yung lyrics niya. Copy. Then save. Okay. Then the other one I've chosen is the Verge. Ganda ng kanta na to. The Verge by LCD featuring Aloe Black. Okay, let's both save them as HTML. Saan ba yan? HTML all files. And then page 2. Let's name this one as page2.html. Save. Let's try to open it para makita nyo yung kung ano nangyayari dun sa code na yan. Sa folder D, and then tutorials. Asan na yan? Page 1. Okay, ganyan siya. As you can see, dikit-dikit siya. Ang nawawala dyan para bumaba is yung break. So let's try to put it on the code. This one.
break, copy, paste, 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 paste. Lagay nyo na lahat. Paste nyo lang. Hindi na yan. Paste, paste, paste. Then, save. Save. Okay. Let's refresh this. Okay, as you can see, bumaba na siya. And then, lagyan natin ng mga heading. Itong bakit ngayon kailang gawin natin itong H1, heading 1. Then sa dulo nun is closing tag ng head 1. Then this one is pangalanan natin H2 para mas maliit siya doon sa H1. Save. Then let's see what will happen. As you can see on the top, lumaki na siya. And then at the bottom is mas maliit siya doon sa nasa taas. And then itong mga verse, refrain, chorus, refrain 2, chorus, bridge, lagyan natin sila ng tag na H3. It's important na pangalanan nyo ng maayos yung mga elements, yung mga parts, kasi napaka-importante niyan sa CSS na gagawin mo mamaya. Maintindihan nyo rin mamaya. Kasi kung hindi maayos yung pagka-name nyo ng mga parts, magulo, mahirap. Mahirapan kang mag-code. Mahirapan kang i-manipulate yung gusto nyong palabas sa webpage. Nangyari dyan. Save. Save. Then let's refresh this. Okay, as you can see, verse, refrain, chorus, refrain 2, chorus, and bridge is malalaki na sila. Malalaki na yung letters compared to the nasa yung mga stanza. Bridge na to. Ay, hindi pa yan. Let's close this. Page 1. Save. And then, lahat ng mga stanza na yan, ilagay nyo sa loob ng paragraph. So, the tag is P tag. So, P. Okay. Napansin ko do sa panahon sa the time na nagko-code tayo, some of you have typed it na sunod, yung dire-diretso lang. Dire-diretso as in yung hindi nyo na ganito ganyan siya, dire-diretso. Yes, tinan nyo to, tinan nyo yan. Yan, dire-diretso, hindi nyo binabana, yung parang katulad ng output na makikita sa webpage. Dapat mas malapit siya doon sa output nyo habang nagko-code kayo para madali siyang mabilis siyang intindihin, parang gano'n. So, malapit na. Close tag. Okay, so nailagay na natin ang mga stanza sa loob ng paragraph.
if we're going to save it, let's minimize this. I think I already saved it. Save. Then just refresh. As you can see, walang nangyari. Kasi, pinasok lang natin siya sa paragraph. Wala naman tayo nilagay na mga attributes. Kung align, ganun. Wala naman tayo nilagay na ganun. So, what we did here, we're going to do it also dito sa page 2. Yung mga H3, H2 at saka ipasok sila sa mga paragraph. Let's post this. Okay. Natapos ko na yung pag-edit dito sa The Verge. Yung katulad lang dito sa bakit ngayon ka lang lyrics. And then, let's try to create now the CSS file. So we're just going to open Notepad again, and then first yung body, small letters na lang, then ganyan, tapos text align, dash align, colon, tutultok, and then center. Save. Let's save it as style.css. Make sure na same folder kung saan yung page 1, page 2 nyo. Then save. Then, punta tayo dito. So, doon sa CSS file natin, sinabi natin, text align, lahat ng nasa loob ng body, i-center align. If we're going to refresh this, wala nangyari kasi wala tayong ng link para i-connect yung CSS file sa HTML. So, if yung link niyan is ilalagay natin sa head ng HTML. So, the format of that is link yun eh. Link tayo sa head, sa taas, link, then rel. Make sure na rel yon kasi some errors na I've observed doon sa mga nagko-code is ref yung nalagay nila. So, ang tagal naming hinanap yun eh. Ang tagal naming hinanap kung nasan yung error. Rel pala yun, rel. Ni ref. So, rel yun ha. Type is text/CSS. And then, href. Dito palang href. Hyperlink reference ata yan. I'm not sure. Basta href. Tapos, href is the name of the file ng CSS. So, let's save it first. Let's see kung magbabago na. Okay. As you can see, nag-link na siya yung code natin doon sa CSS. Kaya, nag-center na siya. So, yan lang yung code niya, no? Yan lang yung code niyan. Body, text align, center. Tingnan natin doon sa page 2. Refresh. Walang nangyari kasi wala nga yung link. Wala pa yung link, hindi pa natin kinakopy. I would suggest not to copy the code kasi we've encountered the error or some kind of error na
kapag kinopy-paste mo, hindi gumagana yung code. So, I would suggest na i-type nyo na lang kasi maikli lang naman yung code. Style sheet. Type text /CSS and then href, the name of the file. Save. Then let's see what happened. Let's see what will happen. Let's refresh. Okay, there you go. Nasa gitna silang lahat. Kaso itong bridge na to, dire-diretso siya. Ibig sabihin, wala siyang break. So, edit natin yan. Page 2. Nasa tayo sa baba. Copy natin yung bridge na to. Save. Paste. Then, Control S. Ibaba na rin natin tong the rest of our lives na yun. Save. Refresh. And there you go. Nasa baba na siya. Okay. About the text background color, i-edit natin yan. Background color is color lang, color or background color, yeah. Background dash color, then colon, tutuldok, then anything you want. Pink. Oh, sky blue na lang. Save. Let's refresh. There you go. It's blue na. Sky blue. To be exact. Sky blue din to. So, kung i-change natin to ng pink, since konektado tong dalawang to konektado yung CSS file na yon sa dalawang to, dapat pink na rin to, and then pink din yon. Okay? So, yun yung importance ng CSS. It makes editing of HTML elements or yung mga color fonts, it makes the editing easier para hindi mo nabuksan kada isang page. For example, 400 pages yung isang website. So 400 times mo open yung 400 pages na yun, i-open mo isa-isa para i-edit yung mga color ng mga yon. So that's the importance of CSS file. Okay, let's continue. Page 1. Let's go back. Okay. Okay, we're done with the body, editing of body. Let's now move on sa mga sa mga nasa taas na to. Hindi ko alam tawag diyan, basta itong mga to na pinangalanan nating H3 kanina. 'Di ba? H3, tingnan niyo to. Oh, H3. So, para i-edit yung mga yan, since element siya, H3 lang, as it is. And then, curly braces. Color. Lagay natin color. Then, lagay natin blue. Then, semicolon. Save. So, dapat ang mangyayari, magiging blue, yung mga verse, refrain, chorus. Kasi lahat ng mga yan, pinangalanan natin sa HTML as H3. So, let's see. F5. There you go. S, nag-blue na siya. And then dito, dapat mag-blue din. Yan, blue na siya. So, let's try to change it again. Change the color. Magenta. Let's try magenta. Let's refresh. There you go. Magenta. Parang violet siya na medyo pink. Mamink-mink. Mamink-mink. Okay.
Blue again, blue. Save. Save. Okay. Dito na tayo sa part na nagkakagulo ang lahat. Dito sa mga to. Verse, refrain, chorus. Okay. If you remember, lahat ng mga paragraph, lahat ng mga stanza, pinasok natin sa paragraph. So, this is the time na lalagyan natin sila ng mga pangalan. Pero ang gagamitin natin is class. Class kasi yung class parang pwede mo siyang gamitin na pangalan kahit magkaiba sila ng element. For example, pwede natin gamitin to sa paragraph tag at saka sa H3 tag. Kung gagamitin mo yung name or ID, yung ganito P tag tapos ID, tapos papangalanan mo to ng stanza, ang gano'n, verse, na gagamitan mo ng hashtag doon sa CSS mamaya, hindi mo siya magagamit doon sa H3. So, class na lang. That's what I suggest. So, class is equals to verse. Okay. And then, we're going to do that on all of them. So, dito naman, refrain class is equals to refrain. And then, paragraph class is equals to, copy lang natin to para mamaya hindi ko na type chorus. Refrain. Even though it says refrain 2, let's name it refrain as a class. Dito naman, lagyan yung space yun kasi mag-error yan mamaya. Chorus. And then, ito, bridge. As you can see, hindi ko nilagyan na ng class itong mga H3 kasi yan na yung pangalan nila, H3, heading 3, na nilagay na natin dito, H3. So, lahat ng mga H3, mababago nitong code na to. Okay, let's refresh. Save it first. Let's save it. Okay, for example, let's go to the site. Lagyan natin siya dito sa gilid. Okay. For example, itong stanza na to, di ba, pinangalanan natin itong verse, itong stanza na to as a verse. So, we're going to use the dot verse kasi class siya, dapat may dot sa gilid or sa unahan niya. And then this curly brace. So, as you can see, as you observe, kapag nilalagay ko yung curly brace, sinusunod yung open curly brace, sinusunod ko na yung close curly brace. And then enter ko na 'yon. Para hindi mo na makalimutan 'yon mamaya. Ganun siya. That's what I suggest para hindi niyo makalimutan. So verse, for example, we're going to change the color into yellow. Then, semicolon. Save. There you go. Yellow na siya. And then, at the bottom, wala siyang verse sa baba. So, okay lang yan. Then, dot, chorus. Chorus. Curly brace, and then close curly brace. Color, lagay natin red. Semicolon. Save. So, itong chorus na to, itong mga to, dapat magbago. Save. Okay. Chorus, chorus. Ayan, nagbago siya. Kasi ito yung pinangalan natin ng class chorus to at saka class na chorus dito. Okay, and then refrain.
dot refrain kasi class nga siya. Color. Ano bang color na hindi natin nagagamit? White. Save. Refrain. Okay. So, if you're going to, as you can see, merong mali. Itong refrain na to, naging kulay yellow instead na itong nasa baba. Ibig sabihin, meron tayong error doon sa HTML file natin. Hanapin natin yon. Ito. As you can see, nilagay ko sa H3, hindi doon sa paragraph. Buti na lang nagka-error tayo kasi yan yung common error na nangyayari. Mali sa iba na ilagay. So, let's see. There you go. Yan. White na siya. Then, kulang na lang natin is yung bridge. Bridge. Ano pa ba? Color. Blue, green. Semicolon. Save. Refresh. There you go. Green, grass of foam. Yellow. Yan, refrain 1 and then refrain 2. Yan yung mga H3. Itong mga to, pinangalanan ko na lang na refrain at saka itong paragraph na to is refrain din. So, let's go to page 2 file. Walang nangyayari kasi nga hindi pa natin pinangalanan yung mga parts niya, yung mga class parts. So, let's go to its code. Then, class chorus. Nakalimutan na yung equals. Save. Okay, let's now move on dito sa The Verge page 2. Okay, dito sa taas, saan yung pinangalanan ko kanina? Ito. Yung chorus, pinangalanan ko na yung paragraph niya ng class chorus. So, we're expecting this one. Kung ano yung dineclare nating color sa style sheet, red, dapat mag-red na tong mga itong chorus na to. Refresh. Ito pa rin nagbago. So, yung nasa babang chorus yung na-edit natin. Page 2. Copy this one. Lagay natin doon sa taas na chorus. Dito. Space. Save. Refresh. There you go. Naging red na to. Tsaka naging red na rin to. Yung refrain naman. Class. Refrain. Save. Okay. Naging white na siya. Itong refrain 2. Copy lang natin tong refrain na to. Copy. Paste. Save. Okay. White na rin siya. Then yung chorus. May chorus pa ba? Ito, verse na lang. Verse. Instead of refrain, let's name it verse. Kasi yun yung nasa taas niya. Copy mo rin to kasi alam ko dalawa yung verse na nandito eh. Copy. Sa taas. Save. Save it first. Yellow na rin to. Ano pa ba hindi na edit? Itong chorus na nasa baba na to, dapat red din yan. Hanapin natin yung dito. Ito. Class. Chorus.
Save. Okay, red na siya. Yung bridge na lang hindi nagbabago. Class equals to bridge. Save. Nagte-take effect siya kasi pinapangalanan na natin yung mga class. Nagko-connect lang siya dito sa code na to. So, save. There you go. Green na. Lahat sila may name na, kaya nag-take effect na siya. Itong, yung mga titles sa taas, diba pinangalanan natin silang H1 kanina? You can name it also. Close. And then, you can change the color. Ano bang color ilalagay natin? Dito natin gagamit violet. Save. Okay, violet na yon, and then violet din dapat to. Itong H2. Ito, di ba pinangalanan natin H2 to? So, H2 color. Ano pa ba hindi natin nagagamit na kulay? Yellow, blue, red, yellow, green, yellow, green. Save. Okay, yellow, green na siya. Yellow, green din yan. Okay, nasa na tayo na i-edit natin yung mga H2, yellow, green. Okay, for example, actually tapos na. For example, we're going to change the chorus, violet din. Save. So dapat mag-violet to, tsaka yung isang chorus. Then, dito din, dapat mag-violet din yung mga yan. Control. Save natin yung red ulit. And then, for example, gusto ko tong mga verse pumunta sa right. Pumunta dito. Dito. Sa right. So, text align lang natin yon, verse. Text align colon right. Save. Okay, nasa right na sila. So, dapat nasa right din ito. Right. Okay. So, dito po mapasok yung sinasabi na overwrite. So, kung mapapansin nyo, text align center. Diba, ginamit ang text align. So, supposedly, lahat ng yan, mga yan, nasa center. But because of, nasa huli, nauna siyang binasa, tapos sa bandang dulo, nabasa niya na nasa right tong verse na to. Kaya, yun yung sinunod niya. Let's try to move this body dito sa pinakang baba. Tingnan natin kung anong mangyayari. Save. Okay. Wala nangyari. Kasi specified na siya dito. Specified. So, copy. But for example, let's try this one. Copy natin to. Then, verse ulit yung nilagay natin dyan. And then, left natin. Left. Save. Okay. So, yan yung overwrite. Kahit na dineclare mo na nasa right to, nasa taas, ile-left niya yan. Ile-left niya yung nasa pinakahuli niyang code. So, let's remove this.
Kasi nakakagulo yan sa code kapag dalawa-dalawa yung pangalan. And then, I also observed na some of the students or some of my classmates, ang ginawa nila is instead of class verse or class chorus, ang ginawa nila is para 1. Para 1, for example, para 1. Then, para 2, yung verse. Para 2. Which is okay lang naman. Okay lang naman. As long as, yun din yung gagamitin mo do sa code mo sa CSS. Dito. Let's try to save that first. Let's try to save it. Save. So, sa page 2, punta tayo sa page 2. Okay. So, as you can see, yung chorus at saka yung verse, wala ng kulay. Yung isa lang. Kasi yung nasa taas lang yung inedit natin. Para 1 and para 2. Okay lang naman siya, as I mentioned. Basta, gamitin mo din siya dito sa dot para 1. Then, color red. Save. Okay. Ano pa nga ba yung dito? Inedit. Class verse. Yung verse 2. Para 2. Para 2. That para 2. Color yellow. Okay. So, as you can see, okay lang naman siya. Basta yun lang yung name na gagamitin nyo. Pero, I don't encourage na pangalanin nyo siya ng ganon kasi nakakalito nga. Kasi, you need to make it universal. Yung parang malapit do sa yung madaling intindihin, parang ganon. Tingnan nyo, oh. Okay. Pero I don't suggest, as I mentioned, na pangalanan yung para 1 at para 2. Kung ano yung nasa taas nila, yun yung gamitin nyo para madali siyang intindihin. Madali siyang i-locate. So, chorus, and then a verse. Save. Save. And then doon sa style, delete na natin itong para 1, para 2 na to. Save. So, yun lang siya. So, change natin yung color ng background. Background color. Black. Save. Okay, black na siya. So, dapat black din to. Since connected siya. Okay, let's so, yan lang yung code niya. And then, I have a bonus na code para sa inyo is the background image. Kung gusto nyong ilagay is picture as a background, ganito siya. First, lagyan muna natin ng picture. Okay. Ito, lagay natin tong picture na to. Yung location ito. Copy natin to. Then, punta tayo sa folder kung saan na lang lagay yung mga yon. Tutorials. Then, paste. Like us on Facebook. Yan yung pangalan ng JPEG. And then, punta tayo dito sa style. Then, ang i-code nyo is background dash image. Then, colon. Then, URL. Then, close and open bracket.
like us on facebook.jpg file. And let's see kung magta-take effect na siya. There you go. Ang ganda. Ayan na. Diba? Yan. Picture na yung background niya. Okay, thank you very much. Yan na yun. Yan na yung gusto nyo is picture yung background. So, thank you very much. I hope this helps. Okay, please subscribe to our channel and follow us on Facebook sa The Great Alliance Group. I'll post the link below. Kasi sa The Great Alliance Group, doon ko pinopost yung mga tutorials. And that's all. I hope this video helps, and thank you very much for watching. Have a great